Ahoy mga ka-t-shirt! It's me again, Mike V, your t-shirt guy. And today, we will unbox items. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, but apat na items ang i-unbox natin ngayon mga ka-t-shirt. Kung interesado ka sa kung ano ang aming i-unbox, please stay tuned. So ngayon, meron tayong mga binili. Hindi ko na pinakita yung unboxing ng bubble wrap kasi for I think 3 weeks already, we are unboxing bubble wrap from Data Blitz. No? Ngayon, we have a couple of items. So hindi lang isa. So ito yung una nating i-unbox. This is an 8-bit DOE Bluetooth controller. No? Compatible siya sa Nintendo Switch, sa Mac, sa Windows, sa Steam, Android, Raspberry Pi. So, lahat ng yan, compatible siya. So, ang design niya, makikita nyo dito, we have an old school controller, no? Parang Famicom siya, or Super Nintendo 1, no? So, yan yung, actually, hindi nga ito yung napili namin na controller, but siguro out of stock. Hindi na ako kinontak ni Data Blitz. Pero mas mahal ito compared dun sa napili namin. So, dapat talaga SNES controller sana yung gusto namin mabili. But, regardless, no, ayoko naman din magbalik ng amount kasi mas mataas nga to. So, kapag ganun, magpe-pay ako ng more. So, dahil ayaw na natin yun, we'll take it as a gift. No? May 200-300 pesos na albeit more, no? Magkano ito? As of right now, it's amounting around 1,495, no? Pero yung Super Nintendo na controller is amounting for about 1,094 or 95. Mga ganun lang yung isa. That's 300 pesos difference, no? Or yeah, 300 pesos or 400 pesos difference. So, we'll take it pa rin, no? So, mamaya buksan natin ito. Ano pa yung mga items na i-unbox natin? This is a JBL Quantum. JBL Quantum by Harman. So this is compatible with most of the gadgets available right now. As you can see, mobile phone, Switch, Xbox, PlayStation, PC, Mac, and VR. Lahat yan is compatible with JBL Quantum 50. So yan, unbox din natin to. Diba? And then we have, of course, if we have a controller, di ba? Meron dapat tayong controller case. So this is a controller classic, no? Inspired by Famicom computer. So yan yung mga first version, mga classic version ng Famicom. Ayan. So yan, ito naman about 200-300 pesos, no, kay Data Blitz. No, if you wanted to have a casing for your 8-bit DOE Bluetooth controller, meron tayong mga casing na mabibili kay Data Blitz. Okay? And then we have this PS5 game is Star Wars Jedi Fallen Order. PS5. So, ang rating nito sa IGN is 9 out of 10. No, kaya ako binili to kasi matagal-tagal na rin ako hindi nakakalaro ng Star Wars game na maganda. So, sabi nila ito daw ang pinakamagandang Star Wars game right now, up to date. Kaya I tried to buy it. Galante na yung graphics niya from PS4, pero nung nag-PS5, sobrang ganda. No, makikita natin yan one of these days. I-stream ko yan sa aming Facebook account, T-shirt guy. No? Kaya stay tuned. So, without further ado, let's unbox this one. Yan. So, buksan natin. Yun, no? Medyo may couple of dent lang dito, pero hopefully hindi naman naapektuhan yung loob. Tingnan natin. Maganda naman pala. Ayan, no, yung mga nostalgia gamers dyan out there. This is super liit, no? Super nipis. Makikita mo dito. So, nakakatuwa lang na makakita ng ganitong controller na napakaliit, napaka-sexy. Yan. Napaka-handy. Talagang mapipil mo yung ano niya, glossy finish. Yan, glossy finish siya. At saka, kung ano yung material na ginamit sa mga controllers before, yung mga 1990s na controllers, the same material din to. Pati yung mga buttons, lahat, the same materials. Kaya lang dati, wala kasing analog. Ang weird lang ng feeling na may analog yung ganitong controller. Medyo maliit lang siya. No? If you are a big person, it's not an ideal controller for you. Pero kung katulad ko lang na maliit, so okay lang din. Dito makikita mo yan, Bluetooth
And then, L1, L2, R1, R2 nandito sa taas. Yan. And yung typical na select and start button. Yan. Meron din siyang port dito sa taas. Yan. Mukhang Type-C to. Type-C port. So, tignan natin. Baka meron ditong. So, yan. Wire siya. So, yung unahan niya is a Type-C. Yan. And yung dulo niya is USB. I don't know if it is a 3.0 but I suppose dahil walang kulay siya, it's a 2.0 yung other end niya. So, yan. So, meron siyang ganito and meron siyang ganito. So, very nostalgia. Kung gusto mo ng nostalgia gaming, nostalgia feeling, buy this one. Okay? Then, next. Ito naman. So, a controller travel case. Ayan. Siyempre, kailangan mo i-swak dito yan. Tingnan natin. Dapat di ko na pala. Dapat pala hindi ko na nilagay muna. Kasi sobrang liit. Sobrang liit niya. Sobrang overkill. Kita niyo naman yan. Napaka-overkill ng ating kinuhang casing. So, yan. Simple lang naman yan. Simpleng controller case. So, dito, pwede mo ilagay yung mga bala ng Nintendo Switch mo. Ayan, pwede dyan. Kung dalawa yung controller mo, kasyang-kasya pa dito yung isa pang controller, no? Pero, ayan, meron naman siyang safety handle dito. And makikita nyo dito, sobrang tigas nito, no? Kapag ka na UP yan, ewan ko na lang. Pero, dinig nyo ba? Ayan, sobrang tigas yan. Hindi yan mababakle or kung ano man. No? So, yan. And then, lalagay mo lang dito para hindi maalikabukan kasi usually, mga controllers natin naalikabukan, no? So, dito, safe na safe siya. No? If you wanted to buy, please go visit e-commerce.datablitz.com.ph. And the next one is yung ating JBL Quantum. Tignan natin. Ito na naman tayo. Ito na naman tayo. Ayan, bubuksan natin to. Yan, mukhang sa ilalim siya bubuksan. I figured it out. No! So, yan. Yan, typical JBL headset. Yan, may libre siyang mga earbuds. Yan, may free siyang earbuds. And, yan. Ito yung kanyang manual. Hindi ko na didig into details yan, but so alam na natin yan kung paano natin kami isasaksak mo lang doon tapos gagana na siya. So dito typical jack siya, no? Kung yung mga cellphones nyo is hindi na jack, wala nang mga ganito, Type-C na yung mga earphones, sorry to tell you, you can't use this one. And ito medyo ano siya, tela siya, hindi siya katulad nito dito sa taas. So, ingat-ingat lang kasi ito ay nababalatan. Pag nabalatan to, tuloy-tuloy na yan. Kaya ingat lang sa paggamit. So, magkakatalo-talo lang to kung ano yung tunog. The last one is the PS5 game. Okay? Star Wars. Jedi Fallen Order. Ayan. Okay? Tingnan natin. Baka may free ulit tayo dito sa loob. But I'm not expecting kasi hindi naman to deluxe edition. Hindi naman siya deluxe edition. So, let's see kung ano ang nasa loob. Diba? So, EA ang may gawa nito. EA Electronic Arts. Ayan. In partnership with Respawn and Lucasfilm, of course. Lucasfilm. So, yan. Kita niyo yan. Yan. And then, you have this one. So, kagaya ng expectation natin, wala siyang libre. Wala siyang mga freebies or something. So, it's a typical game. Let's wait and see kung gaano to kaganda. But the rating is good. So, I'm hoping that I will enjoy this game pag nilaro na.
So, nandito na nga tayo for the outro, no? Nakita na natin kung ano yung purpose, kung saan gumagana, yung 8-bit DO na Bluetooth controller, and okay na okay yung ating JBL na Quantum by Harman, na yung sound niya very crisp, very bass-like, no? And then we open it, the PS5 Star Wars Jedi Fallen Order. Can't wait to test this out. So hopefully you can check my Facebook page para makita natin kung ano ang itsura ng ating PS5 game. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik, and see you again next week for another T-shirt guy vlog.